Hello po, good afternoon po again. Na-deliver na po namin itong 6x12 size dito po sa may Bawang La Union po. Yan po ay Nipa roofing, double walling, and jalousie windows type. Kung sino po yung gustong mag-avail or umorder ng bahay kubo, direct message lang po kayo dyan sa may Facebook ko po, or welcome po kayong bumisita sa amin sa may barangay Pangpang San Carlos City, Pangasinan, sa may Porokto po kami. May mga available sizes po kami doon sa bahay na ready made at ready to deliver na po. Pwede rin pong build on site, made to order, or customize po. Pag yellow long span roofing or aircon type, made to order po yun for 2 to 3 weeks, depende po sa size. Pero mostly po ang available sizes po namin sa bahay ganito po: Nipa roofing po and 6x12 size and 6x16 size. Yan po. Direct message lang po kayo dyan sa may Facebook ko po, or pwede po kayong tumawag sa naka-appear na mobile number ko po dyan. Yan po. Maraming salamat.